sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell beside the subscribe button para ma-update po kayo sa lahat ng mga bagong videos na i-upload ko po dito sa aking channel. And ngayon, papakita ko po sa inyo yung in-order ko sa Shopee. Excited po ako guys kasi finally nakuha ko na po siya. Matagal po siya bago dumating kasi alam niyo naman po na nasa pandemic tayo ngayon. So, okay na. Simulan na po natin, okay? So, eto guys yung in-order ko sa Shopee. Okay? Ito po ay isang i12 TWS na AirPods. Okay? Hindi po ito AirPods na original from Apple company kasi masyado pong mahal yun. Hindi ko po afford yun. Masyadong expensive. So, ang ginawa ko po is naghanap po ako ng magandang quality sa Shopee at nag-order po ako. Kaya ito na po, dumating na po siya. So, let's start! Okay guys, so ito, na-open ko na po siya. And ito po yung laman niya. Okay? And may pink, white, black, blue, gray, green, fuchsia pink. It's white again. And navy blue. And yellow. May pinadala din po sila na free gift na ganyan. Right? Okay. Tapos, may casing din po. Okay? White po. Tapos, yung casing niya po is may holder. Okay, so, yun po yung naman. So, iisa-isahin po natin to. Okay? Ganito po yung laman niya. O, ito na po siya. Yung laman niya. Ganito po siya. Ayan. Oh, ang cute niya. Tapos, maliit lang po siya. Asya lang po siya sa palm ko. Maliit nga lang. Madali lang po siyang hawakan. So I guess this is very portable and very much handy na to the point na pwede niyo po siyang agad-agad na may pasok sa packet ng pants niyo. Okay? Pagkabukas niyo po, ay, umiilaw siya. Ano niyo po, umiilaw siya. Kung nakikita niyo po, umiilaw po siya. Kasi nabasa ko po sa reviews na automatic po siya na umiilaw once na makukuha niyo po siya sa loob ng case niya. Kasi po, automatic po siyang nagsisearch ng device para ma-pair po sa kanya. Okay? So, teka lang ha, parang hindi niyo masyado makita. Hanap ako ng ibang kulay para po mas makita niyo. Okay? Black. So, ito na lang po guys. Okay? Ito po yung black. Nakikita niyo po itong circle, small circle dito. Ito po yung push button niya para po sa on and off. Maganda po yung quality ng surface niya. Hindi po siya plastic type. Matte po ito. Matte. Ayan. Maganda po siya. Tingnan niyo po. Pagkakuha niyo po, ayan. Bakit hindi siya umiilaw? Ito lang ha. Siguro low ba to? Okay, low ba siya. So, okay guys, ito na po siya. Maganda po yung quality ng ano niya. Tingnan niyo po. Maganda po yung ano niya, yung kuha niya. Diba? Maganda. Tapos, ito po, parang sa iPhone po yung charging port niya. Okay? Ito siya. Maganda
siya. Para siyang sa Plants vs. Zombies po, di ba? Yung shape niya. Okay, maganda po siya. So, ipapakita ko po sa inyo kung anong kulay po yung nakuha ko, okay? So, may kasama nga po palang charging cable po na maiksi yung AirPods natin, tsaka may manual po siya. Yung manual po niya is in English at in Chinese characters po, kaya madali naman po silang maintindihan, okay? And I'm pretty much sure na magugustuhan din po ninyo yung mga kulay kasi ang cute po nila at ang gaganda po nila. Sobra. So guys, for now, ituturo ko na po sa inyo kung paano po gamitin ang i12 TWS na AirPod Bluetooth. Okay, so first, kailangan nyo pong i-ready yung device nyo kung saan gusto nyo po siyang i-pair. Okay, and then open nyo po yung case ng AirPods nyo. Then you'll get the AirPods from it. As you can see, nag-iilaw po siya. So, meaning po nun is nag-automatic po na nagsisearch siya ng device kung saan pwede siyang mag-pair. Okay? So, ang gawin niyo po sa device nyo is punta lang po kayo sa settings niya at i-on nyo lang po yung Bluetooth. Okay? And hanapin nyo ang i12. Okay? Okay, ito. I-pair nyo po siya. Okay? So, ito po. Successfully, na-pair ko na po siya sa device ko. Okay? So, punta po tayo sa music just in case na gusto nating makinig ng music. Ito. So, yan. Nagpi-play po siya. Diba po? So, ang gagawin ko po is, kapag gusto niyo po na mag-proceed to the next song po, yung music, ang gagawin nyo lang po is to tap 2 seconds po itong hole na to. So, let's try. Okay. Kita nyo po? One more time. Yan. Okay. So, tinap nyo rin po ito yung sa gitna po, in between po ng hole na to, tsaka ito. Pag tinap nyo po siya dito, teka lang. I'm sorry. Automatic po na magpo-pause po siya. Let's try. Ayan, nagpi-play po siya. Pause. Play. So, yun lang po yung yung function niya. Pwede nyo po itong gamitin pag may gusto po kayong tawagan while you are on your AirPods. Pwede nyo po siyang, kasi may mic na po ito eh. Naka-built-in na po yung microphone niya. Pwede nyo po siyang gamitin sa Messenger, sa Viber, o sa kung ano man po yung mga social media apps po. Okay? So, yung charging port po niya, ito po. Dito nyo po siya pwedeng saksakan ng charging. Okay? Pag gusto nyo po mag-charge. Okay po? So, that's all for today guys. I hope na natulungan ko po kayo at naintindihan nyo po kung ano man po yung mga functions ng AirPods na to. Sa mga gusto pong mag-order nito, ilalagay ko na lang po sa description box yung link kung saan po kayo pwedeng mag-order, okay? Please subscribe to this channel guys, and thank you so much for watching. God bless you. Bye!